Magandang gabi po sa lahat ng ating mga kasambahay na laging sumusubaybay tuwing Biyernes po ng gabi dito sa programang My OFW Story. Ako po muna si Atty. Ako po ang makakasama nyo pansamantala ngayong gabi at mamaya sa first portion lang dahil hahabol po si Commissioner Wilhelm Soriano. Mga kasambahay, bakit kahit mayroon na pong POEA, nalihitimong nagpoproseso para sa mga trabahong mapapasukan sa ibang bansa? Bakit mayroon pa rin pong mga kababayan natin ang nabibiktima ng illegal recruitment? Ano nga ba ang dahilan? Kulang ba sa information dissemination ang POEA? O sadyang makulit lang ang iba nating mga kababayan na nakikipagsapalaran sa mga illegal na proseso ng pagkakaroon po ng trabaho sa labas ng bansa? Alamin natin ang gagawin ng POEA at ano ang mandato nito. Yan po ang bibigyan kasagutan dito sa My OFW Story. Okay, welcome back mga kasambahay sa ating programang OFW or My OFW Story ngayong gabi. Programa po ni Commissioner Wilhelm Soriano. Makakasama natin ang Undersecretary mga kasambahay. Ito, kaibigan, suki na rin po ng UNTV. Ito po ay suki na rin namin maging sa radyo at sa programa po ng Tinig ng Marino. And tonight, we have the Undersecretary po ng Philippine Overseas Employment Administration. Walang iba kundi si Undersecretary Hans Leo Kakdak. At kung gusto niyo pong makasali sa aming talakayan, nasa screen po ng inyong telebisyon ang mga numbers na pwede niyo pong tawagan o i-text. Pabatiin na po natin. Undersecretary Hans Kakdak, again, isa pong magandang gabi sa inyo. Magandang gabi sa inyo, Miss Annie. Good to see you again po. It's good to be back here at UNTV. Salamat po sa Diyos. Ito po ay programa ni Commissioner Wilhelm Soriano, kaya lang medyo natatrap lang yata siya sa traffic ngayon. Pero he will be joining us tonight. Of course. Ayan. Yes. Regards kay Kombibong. Arrive safely po. Okay. Salamat. Alam ko, busy kayo, pero nagpapaunlak kayo sa mga ganitong klaseng mga talk show sa telebisyon dahil alam nyo naman po, napakahalaga na marinig yung tinig nyo. From time to time, nakakabalita tayo ng mga problema po ng ating mga OFW sa labas at yung umpisa pa lang na nag-a-apply. Ngayong gabi, para sa kapakanan ng ating mga kababayan, na banggit ko nga po kanina, ano ba ang mandato po ng POEA patungkol doon sa pagde-deploy ng ating mga Overseas Filipino Workers? Yes, ang POEA na ay nasa larangan ng proteksyon ng mga OFWs, lalo na sa punto na sila ay nagbabalak, nag-iisip pa lamang mag-abroad, sila ay rene-recruit ng mga recruiters, at kung merong mga sumbong reklamo ng mga OFWs, kami rin po ang dumudulog, kami po ang nakikinig sa kanilang mga sumbong reklamo patungkol po sa kanilang recruitment, patungkol po sa mga recruiter na linisensya po namin at mga employers na rinihistro din po namin. So, in short, kami po ang regulator, kami ang nag-regulate ng mga overseas employment ng ating mga kababayan. At siguro ang isa ko pang maidadagdag, kami rin po ang katuwang ng Department of Labor under kay Secretary Rosalina Dimapilis-Baldos sa pagsasagawa ng bilateral negotiations tungo sa bilateral agreement with host countries para rin po sa proteksyon ng OFWs. Okay. So, at least yung ating mga kababayan na nanonood ngayong gabi, napakinggan nyo kung ano po ang mandato ng Philippine Overseas Employment Administration. Bakit hanggang ngayon, Undersecretary Kakdak, bakit mayroon pa rin tayong mga kababayan na nabibiktima ng illegal recruitment? Well, kasi ako naman, ang pinapalagay ko dyan, sa panig ng POEA, hindi kami pwedeng mag-assume na wala nang nabibiktima. Bakit? Kasi kailangan protektahan namin ang mga kababayan natin naghahanap ng trabaho o kaya yung mga nakahanap na ng trabaho na nai-recruit na. Dahil kailangan namin gampanan yung papel na yun at kailangan namin i-assume na meron talagang mambibiktima pa rin para mas epektibo ang aming enforcement ng batas. So that mas masigasig kami sa pagbibigay ng education program
mas masigasig kami sa pagpapalaganap ng mensahe tungkol sa pag-iwas sa illegal recruiter. Mas masigasig kami sa pagdinig ng mga kaso at paniniguro na ang mga tiwaling recruiter ay napaparusahan, suspendido, kanselado, at nadidisqualify din ng mga foreign employer. So, sa ganang akin po ay talagang kailangan namin i-assume na meron talagang mga nagbabalak na gumawa ng kalokohan, katiwalian, kaya't dapat parati kaming handa sa pagtulong sa mga nangangailangan. So, ibig sabihin, nangangahulugan po na yung ating mga kababayan, kapag hindi sila naging maingat, talagang doon sila hahantong. That's right. Tumutulong kami magpalaganap ng mensahe na makaiwas dahil tama kayo, Miss Annie, pag-iingat is key. Dahil wala na ho makakatalo pa sa pag-iwas o prevention na tinatawag. Kaya't marami kaming mga tips, may mga pa-seminar kami para sa atin mga kababayan. Binibigay namin ang realidad kung papaano ang katotohanan ng pangingibang bayan at nagbibigay rin kami ng mga tips kung ano yung tamang kaparaanan ng pag-a-abroad at paano makaiwas sa illegal recruiter. Okay. Gaano po ba kahirap yung proseso ng mga dokumento para sa isang OFW? Let's say, for example, mag-a-apply ka pa lang, mag-uumpisa ka pa lang na mag-apply. Yes. Ang pinaka-basic dyan, kailangan may skills o may kakayahan yung ating kababayan. At ito ay ini-emphasize ko sa simula pa lang, Miss Annie, kasi marami pa rin sa mga kababayan natin ang akala, napakadali lang mag-abroad. Bukas makalawa, pwede silang makaalis, katulad nung kanilang kapitbahay na nakikita nakapagpatayo ng bahay at kaya rin nila kahit na wala silang sapat na kakayahan. So dapat po meron kayong sapat na kakayahan na akma doon sa bansang pupuntahan. Pangalawa, patulan lang po ang isang lisensyadong recruiter na merong job offer, job order na nakarehistro sa POEA. Kaya't siguraduhin po na lisensyado yung recruiter at lehitimo yung job order nito. So i-check sa POEA, sa talaan ng POEA. Pangatlo po, kailangan lamang magbigay ng application at dumaan sa proseso ng pagka-qualify bilang para matanggap ng isang foreign employer. So may processing pa na kailangang mangyari. At pang-apat, yung processing, pagka natanggap na ng employer, yung processing ay magpapatuloy sa POEA na mismo, sa tanggapan na natin. Ibig sabihin, dadalhin na yung papeles sa POEA para kami naman sa gobyerno ang magsusuri dun sa mga dokumento bago mabigyan ng tinatawag na Overseas Employment Clearance or Certificate yung manggagawa. Okay. Mayroon po akong one time ako na-encounter na isang kababayan natin na nais mag-apply abroad. Pero I don't know kung tama itong ganitong klaseng proseso, Administrator. Ang interview sa kanya ay mangyayari sa Singapore. And then, hindi siya pinayagan ng BID na makalabas ng bansa. Ibig sabihin, na-encounter siya ng mga tauhan ng BID at nakita yung mga papeles na, teka muna, hindi ka po pwede dito. Bakit? Kapag halimbawa, yung isang agency ba, yung isang kumpanya mag-interview abroad, Singapore, hindi ba po pwede ito? Mali ba ito as far as the procedure of the POA is concerned? Kasi ang sitwasyon na yan kasi ay sitwasyon ng parang na direct hiring yung tao, yung kababayan natin at kailangan, gusto niya mag-apply, gusto niya magkaroon ng job interview sa abroad. Kasi nakalagay sa batas natin, bawal din kasi yung direct hiring, kailangan dumaan sa isang legitimate recruiter. Kaya't sa palagay ko, kailangan lamang klaruhin nung kababayan natin na mahigpit ang ating batas, ang ating patakaran sa direct hiring. Kaya't siguro kailangan hanggat maari ay una, dumaan siya sa isang lisensyadong recruiter at yung interview process can be conducted perhaps through technological means, a video interview, so for I think instance. That's one of the reason kung bakit hindi siya pinahintulutan ng BID na makalabas. Wala siyang local agency dito sa Pilipinas, kundi sa abroad. Yes, at ang sa side naman ng Bureau of Immigration ay para maproteksyonan yung ating kababayan. Lalo na siguro sa kaso na yan, hindi ko lang alam yung detalye, pero baka sa pagka-estima ng immigration officer ay medyo maselan o vulnerable yung occupation na papasukan niya. Hindi ito yung usual na professional skill na
maaring mapangalagaan naman niya yung sarili niya, batay niya sa antas ng kanyang kakayahan, yung skills. So sa assessment ng Bureau of Immigration sa sitwasyon na dinescribe ninyo, ay baka kailangan ng proteksyon ng ating kababayan natin kahit hindi siya pinayagan. Okay, inihingan po siya ng mga additional documents at sinabi niyo nga direct hire, so it's prohibited. Kaya malamang isa yan sa mga naging dahilan. Now, paano po malalaman kung ang lehitimo na ahensya ay nagbibigay ng trabaho abroad? Pwede bang i-check ito online? Yes. Kung legitimate yung isa agency Yes. There are two ways of checking a recruiter. One is, of course, pwede magtanong, tumawag sa hotline ng POEA 722-1144, 722-1155. Pwede pumunta sa tanggapan, opisina namin, syempre. Tapos, pangalawa, online. Opo. Pwede sa aming website, www.poa.gov.ph. Sa kanang bahagi, sa taas, merong search engine. Yung parang blanco na tatypin mo lang yung pangalan ng recruitment agency, click yung status of recruitment agency. Kung pwede yung job order ang i-check, click yung status of job order. So hindi lang ho yung recruiter, kundi yung job order pwede i-check whether or not lehitimo. Okay. So pakiulit mo, Administrator, yun, napaka-importante. POA website is www.poea.gov.ph. Tapos yung aming hotline 722-1144, 722-155. May dadagdag pa ako, Miss Annie. Opo. Mga 4 months ago, we launched a smartphone app. And dito sa ating smartphone app, Ano po nakapaloob doon? pwede pong i-check, pwede pong i-verify kung ang recruiter ay lisensyado o hindi, pati ang job order nito. Downloadable for free ang POA smartphone app through the App Store, Apple App Store at Google Play. So, sa smartphone po, kaharap niyo yung recruiter. Pwede hong i-check habang kausap siya. Okay. Hindi niya alam, bina-background check niyo na siya. Napakaganda po. Mga 100,000 na po nakapag-download. Kailan lang itong po app. ito Mga 4 months ago. Oh, ibig sabihin wala pa isang buwan. 4 months ago. 4 months ago. I'm sorry. 4 months 4 ago. months ago. Okay. Yes. Okay. Now, sige, doon sa mga nanonood sa atin ngayong gabi, at least mayroon na po kayong idea kung paano, ha? Hindi naman nagkukulang dito yung POA sa mga ganitong klaseng impormasyon, pero mas maigi po na patuloy tayong natututo sa mga patakaran na pinapairal ng POA. Let's go to my next question, Administrator. Ano ba yung mga dapat isaalang-alang bago mag-apply ng trabaho abroad? Miss Annie, gusto ko lang ipakita yung aming smartphone app. Ay, sige po. Mas mahalaga yan. Sige. Baka akala nyo nagtitext ako. Hindi po. Ito yung smartphone application. Paki-close up lang direct. Pwedeng makita yung recruitment agency status and then yung job order status. And then meron pa mga information, tips on how to avoid illegal recruitment in partnership with workabroad.ph. So, downloadable po ito. Pwedeng ma-check yung status ng isang recruitment agency. Ita-type lang dyan. At malalaman ninyo kung siya ang ay recruiter. legitimate or not. Yes. Ayun. That's very important, di ba? Yes. Kasi pag legitimate, halimbawa, nagkaroon ka ng problema, at least mayroon kang babalikan. Yes, Tama yes. po ba yun? Yes. Pwede mong malaman kung legit, tapos kung legitimate, pati yung job order, pwede mo rin i-check. And then, you can proceed with the discussion with the recruiter kung lehitimo. Pag nalaman mo na yung job order ay wala naman, at least kahit pa paano Pwedeng isumbong sa amin. Diretso see. sumbong na yon pag gano'n. Kaya merong contact us. Yung base square doon na contact us. Pagka hindi lehitimo at nagre-recruit, press contact us. Diretsong sumbong na yon sa amin na merong ganun klaseng aktibidades ng recruiter na Pero yon. paano po yan, Administrator Kakdak? Kung halimbawa may job order, let's say for example, ang kailangan lang is 100, pero so dumadami yung kanyang tinatanggap ng mga applicants. Nangyayari po ba yun? Nangyayari yan. At saka magbabayad ng mga processing fee. And kung may kita siya sa pamamaraan ng ganon, mayroon ganon, bawal ba yun? Bawal yun, syempre. Yung sinasabi ninyong halimbawa 100 job orders, kasama ho yun sa info. Okay. Mabibigay yung job order balance at pwedeng usisain yung recruiter.
ito bang offer ninyo ay still sang-ayon sa job order na bilang na binigay ninyo sa POEA? So pwedeng ganon at kailangan din pong i-report. Sabi nyo nga sa tanong nyo kanina kung meron kayong pagdududa. Sa panahon ngayon, dati ang sinasabi pag magduda, magtanong. Sa panahon ngayon, ang payo ko po ay parating magduda at magtanong. Parating magduda at magtanong. Yes. Okay. Punta tayo doon sa pagiging, para doon sa mga unskilled. Okay. Kasi kalimitan na babalitaan natin, Administrator, na laging mayroon masamang balita doon sa mga unskilled. Mukhang konti lang yung datos ng mga nabibiktima naman na mga skilled. Di ba? Okay. Doon sa mga kababayan natin po na gustong magtrabaho sa ibang bansa, ano ang pwede nilang pasukan? Eto, speaking of the unskilled, referring to the domestic? Tama ba yun? Ang domestic workers, ang tawag natin dyan ay skilled na rin sila ngayon, although lower skill sets, but skilled na rin dahil merong NC2 requirement. Ano po yung NC2 requirement? National Certificate Level 2 requirement from a TESDA accredited institution. Okay. In other words, ang isang household worker, service worker ngayon ay kailangan meron na ring training na dinadaanan. And kailangan din syempre no placement fee, and then dapat 23 years old at dapat $400 ang entry level salary ng isang domestic worker. So meron tayong tinatawag na household workers reform package, at ito yung mga patakaran na kailangan sundin bago mag-hire ng domestic worker. So ang payo ko po sa mga kababayan natin na rene-recruit o merong plano maging domestic worker abroad is to make sure na napapaloob po kayo sa household workers reform package. Walang placement fee binayaran, at least 23 years old, and $400 minimum monthly salary. Yung $400, ibig sabihin, teka muna, sa Hong Kong, hindi naman ganun ang... Sa Hong Kong, nagtaas sila so mga around 500... I think 515, 520. Hindi nila lalayo. Pero may violation pa rin po doon. Mas mataas ang Hong Kong eh. Ang problema sa Hong Kong market na kailangan bantayan is yung excessive fees. Lumalagpas sa isang buwan sweldo. In fact, zero nga dapat ang placement fees. You're referring to the placement fee? Yes. Okay. Naniningil yung ibang recruiter doon at yung mga foreign counterparts ng Philippine recruiters. Yun po ang binabantayan natin basta sa Hong Kong. So, ibig sabihin po, kahit papano, ay alam nyo na yan. Mayroon ba kayong mga na-encounter na mga, nagre-reklamo? Ganito ang dapat, pero ito hindi na ipatpatutupan. Oh, yes. Sa Hong Kong yan, referring to sa dito Hong Kong, yes. Ang Hong Kong, in fairness, ang mga batas doon ay meron talagang specific laws that protect domestic workers. Talagang ang pinaka-problema po dyan yung placement fees. Okay. Naniningil ng placement fees as high as 80,000, 90,000 pesos yung mga worst cases. And then yung salary niya ay magkano lang? Yung sweldo niya ay pumapatak na mga $500 plus. So higit kumulang mga 21, 22,000. So ilan? Imagine kung 80,000, babayaran mo yan sa loob ng kalahating buwan, kalahating taon. Yes, okay. Yes. Mayroon tayong mga tanong dito po, Administrator Kakdak, from Sheena of Valenzuela. Bakit ang mga OFW na nagpupunta ng Saudi, iba ang kontrata na pinipirmahan nila dito sa bansa kaysa nagiging trabaho nila pagdating doon? Bakit po nangyayari ito? Totoo yan. Kasi ang dami rin natin ng mga ina-enkwentro gano'n. Well, pagdating doon, pinapalitan yung kanilang kontrata. Contract substitution. Saudi Arabia is supposed to be one place na nagamot yon. Kasi meron ng standard contract as agreed. Kung tatandaan ninyo, nagkaroon ng landmark Philippine-Saudi Agreement noong May 2013. At pinirmahan ito ni Sec Baldos at ang kanyang counterpart. Doon, kalakip nun, ay merong standard contract agreed by both sides. That includes yung $400 salary, days of rest periods during the day, a bank account na bubuksan ng employer para masigurong $400 yung sweldo, among others, humane treatment, ganyan. Non-withholding of passport. Okay. So dapat nagamot na yung sitwasyon ng substitution of contract sa Saudi kasi recognize yung contract on both sides. However, hindi ko sinasabing completely wala na. Oo, 100% ito. Kaya't ang payo ko sa ating mga kababayan na naiipit sa ganitong sitwasyon ay please pakidulog lang po sa amin sa either personal sa office namin o sa Facebook, Twitter, sa hotline sa nabanggit ko kanina kung merong mga issue po
patungkol sa deployment sa Saudi dahil pinaparusahan din naman po natin ang mga recruiter na lumalabag dito. Yes, I understand may mga suspended na mga recruitment agencies because of that. Pero I want to mention this, lately po, nakadalawa na kami doon sa programang Mr. Public Service ni Kuya Daniel. Yung mga ganong klaseng problema na pagdating doon ay pinapalitan yung kontrata. That's contract substitution. And sa awat tulong naman ng Diyos, pagdating naman dito ay nananagot yung agency. Dinudulog po namin ito sa inyong tanggapan. Thank you, nakauwi na po yung dalawa. Okay. Ito naman po kay Mirasol Lagana. Good evening po, sir. Pag po ba umuwi ang isang contract worker na di pa tapos ang contract, dapat po ba bayaran niya ang ginastos ng employer niya? Yung contract niya na pinirmahan dito sa Pilipinas, wala pong nakalagay na ganun. Pero pagdating niya na Jordan, may pinapirmahan uli na bagong contract. Tapos nakalagay na po doon na kung di matatapos ang contract at gusto nang umuwi, magbabayad daw po ng $5,000. Naku, laki nito. Ano po ba ang valid na contract? Yun po bang pinirmahan niya dito o yung pinirmahan po sa kanila nung dumating sila doon? Salamat po ng marami. Sige po, pasasagot natin. Jordan is another contract na meron tayong agreement. Pinirmahan din ni Sec Baldos with her counterpart. Merong standard contract din yan, recognized on both sides. Kaya illegal talaga ang contract substitution na even on the Jordanian side dahil recognized nila ang kontrata natin dito. Tapos, yung sinasabi na $5,000, bawal din po yun dahil ayon sa batas, ang repatriation ay dapat isagawa ng Philippine recruiter and or ang foreign employer. Kaya't responsibilidad po ng employer na pauwiin at ng recruiter ang gustong umuwi dahil mahirap pong pilitin ang isang taong gusto ng umuwi na magpatuloy pa doon at magtrabaho. Kaya ang payo ko po ay dumulog sa tanggapan namin, sa office namin kung meron pang specific na sumbong reklamo sa sitwasyon na yan at agaran po natin na imbestigahan ang recruiter. Okay, thank you for that, Administrator. Eto, another question from Gingy Amano. Sir, good evening. Gusto ko po lang na malaman kung pwede po akong humingi ng kopya ng kontrata sa agency. Kasi po, ang dami po nilang sinasabi, kinuha po kasi ng employer yung kontrata namin. Palibhasa po, Pinoy ang kumuha. Nagtiwala po ako. Ngayon po, 1 year na ako dito sa Saudi. 1 year na lang po ay matatapos na ang kontrata ko. May karapatan po ba ako na kumuha ng kopya ng kontrata sa agency? Iba na po kasi ang binigay na employer namin na kopya. Gusto ko po na sana idaan ito sa legal na aksyon. Makakahingi po ba ako ng kopya ng kontrata ko sa agency? Maraming salamat po, sir. Ang sagot dyan ay oo. Pwedeng humingi ng kopya sa ahensya. Ang payo ko ay dumulog sa labor attaché natin kung saan man kayo sa Saudi. 3 po ang labor attaché dyan sa Jeddah, sa Riyadh, and sa eastern side. At isa ko pa mapapayo ay nasa Facebook at Twitter kami. Pwede rin hong dumulog doon sa aming site, ang POEA Facebook Twitter site, at ako rin mismo meron pong Facebook Twitter site. Pwede pong dumulog doon sa site na yan para mailahad ho nyo sa amin kung ano ang sitwasyon at siya namang ipatatawag natin ang recruiter dito para magpaliwanag. Okay, mga kasambahay, standby po kayo. We'll pause for a break. Magbabalik po ang My OFW Story. From Wisconsin, this is Gloria Newman. I would like to say hello sa mga kapatid ko sa Pilipinas, kay kuya ko from Mabalacat, Pampanga, kapatid kong nasa Tarlac, Nueva Ecija, and Caloocan City, and also to Nanang, Ilocos, Norte, San Nicolas. Rosa, kumusta? Kami ni Jomar, miss na namin kayo. Hello! Hello, binabati ko po nanay ko na si Yolanda King sa Pampanga at mga kamag-anak ko sa Antique, mga tito at mga lola ko. Hello, kamusta na kayo dyan? Binabati ko po mga pamilya ko sa Manila. Sana okay lang kayo dyan. Andito ako. Mimiss ko na kayo. Bye! Hello! Diyan sa Pinas. Kinukumusta ko aking mga pamilya, aking mga anak. Ang si Mark Louis, si Mika, and si Margaret.
Kumusta ako, Ken? Asawa ko, rengana ko. Kumusta kayo? Diyan ako, Kenny. Ingat na mo lagi. Hello, magandang umaga po dyan mga kababayan sa Pinas. Living in Hinapawan City, I'm Eusebio Salis Simpson Jr. And here my girlfriend, Michelle. Michelle. Hi, I'm Michelle. I'd like to say hello to Mama Cornsi in Sagi in Nakilala, Hinapawan City. Hi! Hi, ma'am. Nagbabalik ang My OFW Story at bago natin ipagpatuloy ang ating diskusyon, nagpapasalamat ako of course kay Miss Atty rin to, na ating nakasama sa opening. This is already the second half, and Miss Atty Rento is the manager of our UNTB Radio La Verdad. Thank you so much. I would still be with us. At of course, kapiling po din natin si POA Administrator Hans Leo Kakdak. Nakasama ko po ito nung nasa Department of Labor ako. Ito ay talagang inahangaan ko ito. Pumasok ito nung 2001 na. 2001 po. Yes, as a Director of Bureau of Labor Relations po. Director of Bureau of Labor Relations and then Deputy Administrator of POA and then Undersecretary. Nag-NCMB pa ho, and NCMB? then USEC, and then Deputy and USEC, and then Administrator. Oo nga, tanungin nga kita doon, admin. Hindi ko nga alam kung tatawag ko, USEC ba o admin. Kasi parang ang pananaw ng mga hindi masyadong nakakaalam, you were a Deputy Administrator of POA under Secretary Linda Baldos. Yes. And then when Secretary Baldos assumed the secretaryship, ginawa kanyang undersecretary. Opo. Di ba pagbalik mo na POA administrator, parang with due respect, parang downgrading, di ba? Ano pa rin yun? USEC level pa naman ho ang administrator. Kaya't akma rin po yung tawag ni Miss Annie na USEC. So, USEC level pa rin naman ho. Ang administrator. Opo. Yeah, but that's as far as the rank is concerned. Yes, yes. Pero as to the parang hierarchy of power, di ba? Kasi merong, during my time kasi as administrator of OWWA, meron tayong parang supervising USEC, di ba? Opo. I handled labor relations nung undersecretary ako. Yung NCMB, NLRC, and mga agencies na kasi labor relations nga rin ang sinimulan ko. And then I was asked to move to the POEA administrator nung 2012. Yeah, anyway, thank you for that. Si Annie, Admin Kakdak, handles our parang social security programs dito, doon sa kanyang mga programa talks about social security. Ngayon parang may issue dito sa My OFW Story, maraming nagtatanong po sa amin na hindi ko na masagot, yung paglipat ng OWWA Medicare to PhilHealth, At during my time kasi ang OWWA at saka POA parang joint effort sila in the collection of the premium of POA, of PhilHealth. Ngayon ba is POA still involved with this collection? At this stage, we are slowly delinking or detaching. Etong recently na linaunch na online balik manggagawa OEC system ay hindi na nakabundle doon sa OEC yung PhilHealth at OWWA at Pag-ibig. Kaya't yung 100 peso POA fee na lang ho ang babayaran plus a 19 peso 50 centavo electronic portal service fee. Opo. So hindi na ho, the answer is sa BM online system ngayon ay hindi na ho kasama yung OWWA, PhilHealth at Pag-ibig. So paano na ganyan ang procedure? This is new to them, kailan ito naging effective itong magkakahiwalay na yung payment, and how would they, let's say ang sinasabi niyo po under the new procedure, ang babayaran na lang po ng mga OFWs applicant for overseas employment certificate sa POA counter is only the 100 pesos. Sa ngayon, yung face-to-face transaction, kasama pa ho yung PhilHealth at Pag-ibig and OWWA.
But with this online transaction system, which we hope will take over, puro online transactions na lang, ay hindi na ho kasama. And a day will come na pati yung sa face-to-face transactions ay i-phase out na rin namin. So, online payment ngayon, meaning sa internet, di ba? Yes, yes. Okay. Parang individual ang bayad. Yes, parang that's right. After securing the OEC certificate online, one will still have to go to PhilHealth Pag-ibig and OWWA to pay. Sa pagkakaunawa ko naman ho, all three offices are also developing their own online system para ma-facilitate. And at some point, we will establish links sa POA website para after makakuha ng OEC, they can simply, through a click of a button, access the PhilHealth and Pag-ibig sites and OWWA to get their own, to secure their own updated contributions. Okay. Ani, di ba lagi mong host ang lagi mong bisita ang mga PhilHealth, Social Security system, mga ganon. Are you already aware of this na actually, online ay paghihiwalay na? Actually, hindi kami masyadong nagtatakal doon sa isyong yan. It's good thing that you discuss it here. Kasi parang lumalabas na wala pang clear-cut policy up to this time. So far naman, yung mga tinatalakay namin doon, yung mga problema, yung tungkol doon sa contributions. But when it comes to that, so far, wala pa kaming mga napag-uusapan. I think the whole point of delinking the payment is to make it easier for the OFW to get the OEC. Na hindi na requisitos yung pagbayad ng PhilHealth, Pag-ibig at OWWA contributions just to get the clearance. Kasi ang objective lang naman ho ng clearance is to ensure na meron kang lehitimong trabaho pupuntahan, ikaw ay legitimate OFW, ikaw ay documented OFW. And parang hindi ho essential na maging OWWA, Pag-ibig or PhilHealth member ka muna bago malaman na lehitimo yung trabahong pupuntahan mo. Kaya sa BM Online ay dilink na ho yung PhilHealth, Pag-ibig and OWWA. And as I said, there is also a phase out of the PhilHealth, Pag-ibig payments sa face-to-face. Pero I would like to ask this question. Kung kayo po, siguro magbigay ng suggestion para hindi masyadong mahirapan sa yung mga OFW na may intensyon na mag-apply. Ano yung magandang polisiya para dyan? Well, yun nga, ang sinasabi kasi ni Administrator Kakdak ngayon is yung pag nag-apply ka ng Overseas Employment Certificate kasi pupunta ka sa POA. And then? So, doon po sa POA, parang ang principle dati namin is one-stop shop. No? Yeah. So, pag-apply mo ng Overseas Employment Certificate, bayad ka na ng POA fee. Bayad ka rin ng PhilHealth membership. Bayad ka ng yung mandatory $25 OWWA membership, no? Para sa pool na yan, no? Kasi ngayon naman yung sinasabi ni Admin Kandak na BM, that is balik manggagawa, di ba? Yes, yes. Na to facilitate, ano, kasi lahat naman tayo internet na, no? Yung balik manggagawa, pwede na silang mag-apply ng OEC everywhere kasi ang advantage ng online renewal or application for OEC admin, di ba? Yung everywhere. Kahit saan. Anywhere. Kahit saan pa. Kahit po sa site, oh, yes. nasa opisina pa lang sila, doon sa deployment area nila, they can already access That's right. Computer. Online. And then apply for an OC, di ba? OEC, that's right. Meron pa rin naman hong concept ng one-stop shop na tinatawag. Kasi Pag-ibig, PhilHealth, and OWWA they still have offices within the POA premises. So after securing an OEC from us, they can just proceed to the POA, to the OWWA, PhilHealth, Pag-ibig booths or counters to update their payments. Kaya lang, hindi na siya nakatali doon sa POEA process. That is where if I may cut in, it's a good ang ganda nga nung nyo, but it's a good it's a good project, no? Para nga mahiwalay-hiwalay na yan. Pero parang downside ito sa PhilHealth
membership at saka sa OWWA membership eh. Kasi kaya napupwersa yung mga aplikante magbayad sa lahat, no? Eh, dahil sa interest nilang OEC. Pag nauna po yung OEC, ay hindi na parang wala na silang compulsion to get OWWA at saka PhilHealth. Yes, of course, it's different now yung proseso ngayon, but just the same, sa amin po, kung pag-iisipan lang, ay hindi logically tied dapat ang payment of the POEA OEC sa OWWA PhilHealth Pag-ibig, because as I said, the whole point of the POEA OEC is just for the Philippine government through the POEA to say, okay, legal yung pupuntahan mong trabaho, legit yan, and therefore you are now a documented worker. Now, the matter on OWWA PhilHealth Pag-ibig can be treated separately, but not to say na pupunta pa sila sa kabilang office, pupunta pa silang 2 kilometers away to pay. Kasi nandun pa rin yung one-stop shop, except that hindi nakatali sa isang resibo. Okay. Hindi sila nakatali sa isang resibo. Yes. Siguro mayroon kayong pangalawang episode nito. Yeah, mahaba. But anyway, Ani, mayroon akong gustong tanungin kay Administrator Hans Leo Kakdak, no, na this is not really from the OFW sentiments, but this is more of a sentiments coming from the partner of the industry, no? Ito yung mga sending agencies, mga licensed recruitment agency, na ang kanilang sentimento is too much regulation na raw, less protection, parang ganon. Is this sentiments too much regulation? In other words, there are so many rules. Well, right now we are in the process of reviewing the POEA rules and regulations, and malina po with the directive of Secretary Baldos that the thrust is to deregulate the areas which do not need regulation, such as recruitment of skilled workers, professionals, kasi protected na sila by virtue of them having skills. However, we would still like to say na when it comes to the vulnerable occupations, domestic workers, household service workers, nandito, hindi talaga natin maaalis ang regulation kasi ito po yung talagang klase ng mga OFWs na kailangan ng proteksyon. So by way of example, when it comes to scrutinizing contracts, for instance, pag skilled at professionals na yan ay hindi na nga ho talaga siguro kailangan bulat-latin at buting tingin yung kada provision ng contract. However, when it comes to household workers, we may still have to require a labor attaché to carefully look at the contract and say, sige, qualified ito or pwede ito, compliant ito with POA rules and regulations. So, I would say po, sir, yes and no. Yes, you're right. We don't need regulation where it is not needed for the skilled sets. But no, we still need regulation po for the vulnerable occupations. Okay, well said. One more very important. Ngayon, nag-liberalize na po kayo sa online application, no? Would you also be towards liberalizing yung one-on-one application? Let's say, parang yung you call that name hire, di ba? Direct hire, yung pinag-usapan natin kanina. Opo. Sa ngayon kasi, the policy of the law is protection is highest kapag through a licensed recruiter, Philippine agency. And so, nasa batas din ho natin na talagang prohibited or discouraged ang direct hire. So, para sa akin, we should maintain that policy at wag tayo mag-encourage ng direct hire kasi this can open many opportunities for illegal recruiters to come in and abuse our workers. Okay, before we give the parting words to Administrator Kakdag, gusto ko lang i-air yung sentiments ng mga My OFW clients mo, ng mga audience po namin na under his administration talagang napakaganda po ng POA ngayon. You're very fair, no? Ay, salamat po. So, parting words to our audience worldwide. Salamat po. It's good to be here once again. Maraming salamat, Com Soriano, and of course, Miss Annie. It's good to be here. Siguro, ang akin lang is our continuing reminder sa ating mga kababayan. Ang slogan ho namin ay maging matalino at huwag magpaloko sa illegal recruiter. So, pumatol lang ho sa lisensyadong recruiter
at sa foreign employer na may job order na nakarehistro din po ng sang-ayon sa talaan ng POEA. Yun na lamang po, maging matalino, huwag magpaloko sa illegal recruiter. Maraming salamat sa ating naging bisita dito sa loob ating studio. Live po si POA Administrator Hans Leo Kakdak. And of course, I have to express my gratitude Thank to you. Miss Annie Rentoy, one of the hosts, and then siya po ang station manager ng aming UNTV Radio La Verdad. Salamat sa Diyos. And of course, gusto ko rin po pasalamatan si Kuya Daniel Rason at Brother Atty Soriano sa pagbibigay sa atin ng ganitong napapanahong programa upang marinig ang tinig ng taong bayan, ang boses ng marami nating overseas Filipino workers na nakikipagsapalaran sa ibayong dagat, may taguyod lamang ang mga mahal nila sa buhay. Gusto ko rin pasalamatan ng aking mga sponsors, sina Nuts and Louie Gamboa of Erase Beauty Products. Available na po ito in all leading department stores nationwide. And of course, Get Well Zone, Joe Kepwa ng Mayor Paint at yung po pinakamasipag, walang pagod na chairperson ng Dagat-Dagatan Council of Leaders, si Calilia Esparago. Mga kasambahay, hanggang sa susunod na Biyernes, lagi nating tatandaan na maraming mapagsamantala sa ating lipunan. Lumapit po tayo sa mga lehitimong ahensya ng ating gobyerno na namamahala para sa trabaho sa ibang bansa at kapakanan ng mga overseas Filipino workers. Muli po, ako, si Commissioner Wilhelm Soriano, lagi niyong makakasama dito sa My OFW Story. To God be the glory. Happy weekend. Thank you.